So yun guys, bali pupunta kami sa sa pastuan ng kambing namin. Bali ayusin namin yung kanya guys, yung silong nila, yung yero kasi nasira daw. Kasi habang pa lang, habang tag-init pa lang kasi malapit na naman ang tag-ulan. Bali ayusin namin yung kanya guys, yung silong nila, yung pinag-aapunan nila paghapon, paggabi. Okay ka na? Hi guys! Punta kami sa may arami din namin yung baylang kalding namin. Ayun si Tito Alan una na. Saan guys? Ayaw mo? Ayaw mo magbala sa'yo? Munti na lang pala tong tubig ng kon dito. Waig. So guys, ito kami gagawa ng bahay ng kambing. Hindi, mababaw lang yan. Hey. Yan guys, hanapin namin yung kambing. Hanapin namin yung kambing ng putjeng ko. Nandun sila guys. Balik tapos na namin yung kulungan ng kon guys, ay yung silong ng mga kambing. Hindi ko na na-videoan kasi kon, wala tayong taga-video. Yan. Saan dyan yung kambing mo? Wala dyan. Wala naman dyan. Baka lumipat. Siya ba yan? Iba yata. Ha? Siya yan? Hindi. Iba yan no? Opo. Saan guys? Iba yung mga yan. Ito yata oh. Iba. Hindi ang maliit. Malaki naman. Kasi lumaki na siya. So yan guys, tignan namin dito sa banda rito. Tignan natin dito. Diba? So yan guys, siya pala tong isa dito. Kasi matagal na namin hindi nakita to, mga 3 buwan na kasi. Ang alam namin ng baby ko maliit pa yon, pero lumaki na pala ito, kaya pala nag-iisa siya. Yan sumasama sa kwan sa mga kasama niya. Wala na nak, hindi na siya maamo. Ano? Hindi na siya maamo. Wala na, hindi na siya maamo. Ayun o yun. Dati kasi guys maamo yan. Matagal na kasi hindi namin na tutignan dito. Iloloko ko lang ikaw. Siya pala yan no, malaki na siya. Ay. Walang mama to. Yung mama niyan guys namatay. Namatay sa panganganak. Yan na, papunta sila dun sa nila, sa silungan nila. So yan, sana yan yung kalding mo. Ayun. Oo. So yan guys, ito na yung ginawa namin. Ito yung silungan nila pag umuulan. Bali, pinagpatong-patong lang namin na yero guys. So guys, pauwi na kami kasi hapon na rin. Hey guys, hapon na kami. Hapon na kami. Uuwi na kami. Uuwi na kami. Kasi hapon na kami. Ang linaw ng tubig oh. Opo nga. Oh, daming isda, daming kon oh. Yeah. Ako nga. Oh. Kaya ko. Diba? Diba? Diba, Papa? Ano po? Ang daming mga kon dito. Duriken, tawag namin sa Ilocano.
Ay, durukin. Duriken. Durukin. Duriken. Durukin. Ayun pa, ay ma. Ayun pa. Dahil dito. Ay, Tara na, tara na. ay, kuy. Pa, ako nga din. Masira, bilis na. Pa, ako nga din. Anong Akin ito? na. Akin na. Tinapon ko na. Tara na, tara na. Saan guys, pauwi na kami. Hala. Aray ko. Hala, mag-isa yung Denver. Classmate mo? Opo. Tara na, tara na. Denver yung classmate. Uwi na kami guys. Saan guys, sana yung hanging bridge. Dito kami sa baba dumaan. Bali dadaan kami dito sa malaking ilog. Pero mababaw na yung ilog guys. Bali hindi na maabot ang ano hanggang tuhod. Hindi na abot sa tuhod. Yan yung hanging bridge. Ang ganda ng mga kabsat po. Oh. Bali ang oras na ngayon ay 5 o'clock. Ay, fight. Solid yung kwan dito guys, yung mga tanawin. Tingnan nyo guys, ang ganda ng ulap dun. Wow. Wow. Yan yung hanging bridge. Dito kami sa baba dumaan. Dahil malapit na naman kasi yung tag-ulan guys. Kaya kwan, walang pagsisilungan yung mga kambing. Kaya inaayos namin. Pero as of now guys, wala pa namang ulan. Tara na. Kinaalay ka na dito. Buhat na kita. Bakit? Kasi malalim? At hindi. Kasi kwan, mabasa ka. Ang linis ng kwan guys. Dami pang mga isda. Opo. Tapos may kakarap pa. May kakrab. Ay! Lobat na! Apo, lobat na nga ako. Kaya mamaya magpapalam na tayo. Maligo dito? Ang linis ng kwan guys. Ilog. Ay! Nandito na tayo. Baba na ako. Mamaya ka dyan kasi maputik pa dyan. Ay, dito na ako sa gilid. Sige na. Baba na, takbo na. Prison tayo. Takbo daw kami guys. Dito na kami sa bukid. Tabo tayo. Magpaalam ka na. Ay guys, tabo tayo. Hindi bye-bye. Ingat, God bless. Bye-bye. Ingat. God bless. Saan guys, hanggang dito na lang. Please subscribe, like, comment, and share mga kabsat. Tabo na tayo. Saan, ingat. God bless. Bye-bye. Chika.